mga naghahanap dyan ng soundcheck ng K-Bin Big Tip para sa Aerox B2 at NMAX B2. Eto mga boss, meron tayo ditong kinabitan. Flex muna natin yung itsura niya mga boss. Yan, ganyan kalaki yung tip niya. Para siyang Apido V4 na big tip. Yung unang release ni Apido mga boss. Tapos ayan, plug and play ang kanyang mga tornilyo. Taas, baba. Tapos ito ang kanyang elbow mga boss. Ayan, dual cut mga bossing. So ano pang hinihintay natin? Sound check na natin yan. So ayun ang kanyang tunog mga boss. Grabe, napaka-solid na itong K-Bin Big Tip para sa Aerox B2 at NMAX B2. Kaya sa mga bossing ko na gusto yung ganitong tunog, available to dito sa shop natin mga boss. Paano rumoxy mga boss? Eto, pindutin nyo lang yung ating yellow basket dyan. Kung malapit lang naman kayo dito sa Dasma mga boss, pwede kayo mag-walk-in dito sa shop natin. Ipin nyo lang KCC Moto Parts Sampaloc 4. Ayan mga boss, marami tayong stocks. Kaya Roxy na kayo.